Kumusta mga kaibigan sa Reviver Channel to? Ngayon, tuturo ko paano ayusin ang error, hindi mahanap ang 800x600x32 sa GTA San Andreas, Windows 11, 10, 8, 7 at iba pang Windows. Sige, may link sa description. I-download ang file. Ayan. Buksan to. Makikita nyo itong mga folder. Buksan ang bawat isa. Kopyahin ang mga file mula rito, papunta sa game folder. Kung kailangan palitan, ganito. Una rito, tapos sa folder na to. Lahat dito, wag lang readme. Ganyan. Sa folder na to rin, lahat maliban sa readme. Subukan nating maglaro. Dapat maayos na ang problema. Yun lang yun. Si Reviver to. Like at subscribe sa channel. Paalam sa lahat.